Ayan na, umpisahan na natin mga guys, mga madam. So, let's go. Nag-wash na ako ng hands. Ha? Plastic ang ngipin ko, hindi masyadong makaano. Lami. Hmm.
The best. Sayang ang buto. Pero hindi ko kakain yan kasi may arthritis ako. Tsaka isa pa, plastic ngipin ko. Baka masaya. Gustuhin ko man. Kasi paborito ko ang mga buto. Pero hindi pwede kasi arthritis. Tsaka ngipin ko plastic. Sarap ng sabaw. Mm. Sarap kainin sa buto. Takot na ako baka. Mm. Sarap. Last. Mm. Mm. Tapos guys. Mm. Thanks for watching.